Wala na, ubos na ang mga manok. Alaga na manok, alaga na pato na partida aminin. Nga kasano payen, awan natingin, awan nagde bulbulong amin ti marunggayan kas kada nating ti na inaajayan. Ganagan na dayayan, ganagan, wala da, kamote. Ubusin, ngabon amin ti makanin. Ang best nga kanin, nagiti alaga tayo awanin, maubos aminin. Sapay ko matamalpas dahil nga lockdownin. Ano makaruwar amin nga tattaon, makaruwarin. Makalubos dagiti chismosan. Na. Ay naapo. Nyalakid di ay ito nga biyagin. Isla ka tayo lagwan. Nakaasar. Mga kapatid, kumusta ka na naman kayo dyan sa inyong mga bahay-bahay, ha? Kumusta kayo kakaanakan, ha? Anya nangyari ti pangmanong aldaw tayo naka-enhance quarantine, ha? Anya, dapat ti kaninyo, ang tagal na bigay ng ayuda na yan, ang dami nag-aantay. Sabi ng kapitbahay, Diyos ko, kailan matapos daw ang lockdown, shutdown na yan, ano? Ha? Wala na, ubos na mga binigay. Ay, paano tayo magtinda ng mga gulay-gulay sa ating kapitbahay? Kasano pa yung makikismis, si kakadwa, si kakaruban, kasano mapanda magibinggo, nawanin, naka-lockdown damit, awanin na manasagap na nga chismisen. No? Ang daming binibigay na tulong, ang daming tumutulong, pero nasaan na, kagaya ni Sir Francis Leo Marcos, nagadointed na nga tulong. Anya, naidanon kanya yun, ha? Diyos ko, slatan agbibisim, dahito yung taon, Diyos ko. Kasanumet dahito yung biyagin. Ang ayuda nga pa nagkatoy, bagbagati politiko. Baka December, yan to pa'y makadaan ng ibigay. Nagbiyahe pa yun. Nagbiyahe na pa yun. Repak na nga repak. Repak ni Mayor, repak ni LGU, repak ni Barangay. Narepakin. Makadaan na latan, may sa pirasong sardinasen. Naapo. Hindi lang din, baba yan. Sumaro nung aldaw manin. At ingat kayo na stay safe na kunada, dumgeg kayo. Keep safe. Stay home. Ha?